Ito yung ano, di ba? Na-stroke? Na-stroke din dati. Kabilaan? Oo, yun. Ito mas mahina. Ito, ilang beses na na-stroke? Ito isang beses, ito yung una. Oh, ito, pangalawa. Mahina. Kabilaan pala, no? Anong nararamdaman mo sa ngayon? Maganda pa karamdam ko ngayon. Oo. Nung nahigot mo ako. Dati parang laging ngawit dito sa likod. Tapos yung ang balikat, Oo. parang may karawang. Gano'n? Oo. Ngayon parang maayos na. Ay, baby boy, finally. Tapos na. Grabe, no? Ang sakit. Inabot tayo ng gabi, Masarap. Inabot tayo ng gabi. Oo, yan, inabot ang gabi. Oo. Kanina may araw pa. Masarap ang pakiramdam. Maraming salamat po, TV Bisaya #1. Kinikin nyo ang TV Bisaya #1. Wala akong babayaran. Walang babayaran. Legit talaga. Okay, muli, baby boy. Maraming salamat sa hangad ko lang po ay makatulong sa mga kababayan. Muli, maraming salamat. Maraming salamat po. Habang inuumpisa na namin ang aming pagtiterapi, inamin ni Kuya Big Boy na 2 beses na pala siya na stroke. Diba? Na-stroke? Na-stroke din dati. Kabilaan? Ito mas mahina. Ito, ilang beses na na-stroke? Ito isang beses, ito yung una. Ito, pangalawa. Mahina. Kabilaan pala, no? Kaya, nakakita ko yung tamang ginagawa mo. Gano'n. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung mga ano. Nahirapan ko mga dito. Hindi naman. Hindi naman. 1, 2, 3, 4, Kaya endorsement lang. 5. Kalmado lang. Kalmado lang. Relax. Inhale. Exhale. Inhale. Okay, relax. Walang lakas. Huwag mong lakasan. Huwag mong lakasan. Walang persa. Walang persa. Walang persa. Huwag mong persa. Okay na? Huwag mong persa. Relax lang. Yan. Tunog. Yan. Ano ko nararamdaman yun? Ha? Ngayon ko nararamdaman. Ayun na. Hilahin pa. 1, 2, relax. Okay. 1, 2, relax. Okay. Very good. Lock. Ito ang ganda. Okay. Kapila. 1, 2, 3, 4, 5. Alam mo mula yan eh. Oo. Ito ang problema dito. Walang problema yun. Sabi nga ng doktor, kailangan natin dito sa operation mo. Oo. 300,000. Ganun. Tama sinabi mo. Yung ko, Ilala ko ba yun? Ikot. 1, 2. 1, 2. 1, 2.
Tagilid, tagilid. Ganyan lang ha. Hala sa taas. Straight. Tuwid lang. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Naman. Sa gilid, sa gilid. Dito. Lingon sa gilid. Lingon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lumunog ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kabila. Lingon sa kabila. Lumunog eh. Relax lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Uy, sarap. Oh, yan yung anong boy, sa paningin mo. Ha? Epekto yan sa paningin, tsaka sa pandinig. Tumunog eh. Lakas eh. Ang lakas. First time? Last time yun. Ha? Oo. Ever? Oo. Ikaw na ka talaga. Ako lang nakapagpatunog ha? Oo, ngayon lang. Biroy mo ha, mga kababayan ko. Ako lang daw nakakapagpatunog sa tainga ni Kuya Big Boy. Oo. Ngayon lang nangyari sa akin yun. Ngayon lang daw nangyari sa kanya. Nandumunog yung tenga ko. Baka ganito, patulugin mo Oo. yung ano dito. Nangyari sa tenga to eh. Ngayon ko na naandaman yun. First time ever, no? Oo. Pero may benepisyo to. Oo. Oo. Dumugod din. Tumunog din. Malaki ang benepisyo nito. Nakatawan natin. Basa mata. Mata at saka pandinig. Samantala, nandito tayo ngayon sa forehead at maya-maya lang ay dadaanan natin ang kanyang cheek. Bababa naman tayo sa nose, mouth, and chin. At dito na tayo sa jaw area. Ha? Ito na. Ito yung ulan mo. Sarado. Yung dila. Papasok. Papasok yung dila. 1, 2, 3. Ano na? 1, 2, 3. Sarado. 1, 2, 3. Dila, dila. Mga 1, 2, 3. Sarado. 1, 2, 1, 2, 3. Sarado. 1, 2, 3. Mga 1, 2, 3. Okay. Kaya lang. Kaya ba? 1. Masarap. Oo, ang sarap dito sa lower back. Okay, tapos natin sa dito sa bandang taas. Oo. Tatanungin lang kita kung anong naramdaman mo. Kamusta naman ang hilot natin o therapy natin dito sa bandang taas? Masarap naman. Ginawa sa pakiramdam. Gumaan yung pakiramdam ko. Iba yung kanina, mabigat eh. Mabigat ang pakiramdam.
Pero ngayon medyo nung nahilot na therapy, magaang pakiramdam. Maraming salamat sa iyo, TV Bisaya number 1. At ipagpatuloy mo yung ginagawa mo dahil magandang gawain yan at nakakatulong sa mga pasyente katulad ko, sa kapwa mo. Basta pagpatuloy mo yung mga magandang ginagawa mo. Salamat TV Bisaya number 1. Legit to, walang bayad. Hindi na bababayad. Wala akong ginastos. O ano. Totoong tao to. Sabay na bigyan na regalo sa akin. Kaya ako nanditiwala dito sa Bisaya number 1. Nanditiwala ako kay TV Bisaya number 1. Mabait na tao. Tangkilikin nyo yung TV Bisaya number 1. Sana umabot pa sa buong Pilipinas hanggang Abare, hanggang Batanes yan. Basta merong tulungan mo. Yan. Yun ang advice ko sa'yo. Kuya Big Boy, maraming salamat sa iyong suporta. Isa ka sa mga tao na naniniwala sa atin. Maraming salamat po at salamat sa iyong advice at gagawin ko po. Hangad ko lang po ay makatulong sa mga kababayan natin. Tama yan. Wala pinipiling tao, mayaman man o hindi. Tama. Mayaman man o mahirap, lalong-lalo na sa stroke, walang mayaman tsaka mahirap sa stroke. Wala. Maraming na-stroke na mayaman. Napansin mo ba? Maraming na-stroke na mayaman. Pero wala akong pinipiling tutulungan. So, ipagpatuloy natin. Big Boy, kasi tapos na tayo dito. Medyo may nararamdaman ka naman na kakaiba. Sa paa naman tayo. Oo. Lower body. Anong nararamdaman mo sa ngayon? Maganda pakiramdam ko ngayon. Nung nahilot mo ako. Dati parang laging ngawit dito sa likod. Tapos yung ang balikat. Parang may kalawang. Gano'n? Oo. Ngayon parang maayos na. Marami nagsitunugan kanina, ha? Yung pati yung tenga, hindi naman tumunog yung nakati yung tenga ko. Oo. Ngayon tumunog. Pero yung braso mo, okay na. Medyo may nararamdaman ka. Wala na. Samantala, nandito na tayo ngayon sa my foot area. Wina-warm up ko muna ang paa ni Kuya Big Boy. Papainitin muna natin ng sandali para ma-circulate yung mga dugo dito, mga ligaments. At ito na, dadaanan ko lahat ng ito. Dito muna ako mag-uumpisa sa may bandang taas, sa may head or brain. Pababa ako ng pituitary, dadaanan ko to lahat ng mga daliri, ng mga sinuses. At dito ako sa may eyes tsaka ears. Papunta naman ako dito sa may bandang taas, sa may pituitary. At kailangan kong daanan lahat ang mga parts dito. Medyo nasasaktan si Kuya Big Boy sa mga pointings natin. Natatamaan talaga natin ang mga parts ng body dito. Dito naman tayo sa may baba, sa may lungs area. Papunta tayo sa liver, papunta sa adrenal glands, sa pancreas,
at dito sa my waist and shoulder area, at dito sa kidney, sa may transverse colon. At umakyat tayo ng bahagya sa taas, dinaanan natin yung ice tsaka air. At dito naman tayo sa gilid sa may shoulder and arms. Pababa tayo dito sa may transverse colon, at dito sa may waist or lower back or hip and knee area. At maya-maya ng bahagya ay dito naman tayo sa small intestine, kasama na dyan ang gallbladder. Kailangan. Hoy! Kinain tayo tayo! Yeah, boy. Boy, may nararamdaman ka pa. Hindi ka yata paralyzed eh. Ha? Boy, hindi ka yata paralyzed eh. May nararamdaman yung katawan mo. Yung katawan mo, may nararamdaman ba? Nagsilaguto ka. Nagsilaguto ka, no? Ha? Sabi mo kung masakit, ha? Ha? Sabi mo kung masakit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Okay? Sakit? Okay. Kaya! 2, 5, 1, Bawat mo na. 3, 4, 5. One, two, three, four, five.
Okay. Ay! Okay. Okay, okay. Naman ah. Yan. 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 Ah! Yan. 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 Ah! Sa gilid, sa gilid. Yan. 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 Ah! Yan. Eh! Yan. Ah! Ay! Ah! Ah! Eh! Okay. Tatlo, apat, lima, isa, dua, tatlo, apat, lima, isa, dua, tatlo, apat, lima. Stretching. Isa, 1, 2, 3. One, two, three. Okay. Apa? 1, 2, 3. Apa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 1, 2, Mga dito. 4, ha? Ang magalaw. Magalaw. Patong lang dyan. Pak. Alas. Pak. Tapos, ganyan. Pak. Tumunog na siya kanina eh. Ha? Hindi. Ano? Ano? Magbigay mabay. Okay. Isa pa. Uy! Ang sarap naman! Ha? Ang sarap. Okay. Diba? Ang sarap naman. Tumunog dito ang kamay. Oo. Sarap. Nandun. Grabe. Yan ang masarap na tumunog dito. Oo. Meron pa. Okay. Stretch. 1. 1, 2, 3, 4, 5. Ikot! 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 Balik! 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 1, 2, 3,
3. Okay ka lang? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Naulo na tayo. Yee. Sabanot po. Ano, okay lang? Yung dila mo, pasok mo para hindi makagat. Okay, relax. Relax lang ha. Ha? Oo, tumulog na. Relax lang. Dila mo, saan? Saan yung dila? Daddy ka dito. Sa loob yung dila mo, sa loob na. Okay, 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Relax lang, nakarelax na. Okay. Ano, kamusta? Tumunog. Sige, sige. Sige, gano'n na. Diyan lang ha. Diretso lang. Tulak ko. Tulak ko. Okay. Tulak. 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 Okay, sarap naman. Okay. Ano? Relax lang. Buhatin kita. Ha? Okay na. Okay, relax. 1, 2. Ha? Relax lang ha. 1, 2. 1, 2, 3. Relax lang. Relax. Uy! Yummy. Ang dami. Ang dami Katawan. dumi. Pulog dito. Sagad niya. Relax. Bigla lang. Bigla lang. Ganyan kabila mo. Kabila mo. Kabila ka. Yan. Okay. 1, 2. Tiga lang. Sige pa. Sige pa. Sagad niya. Okay. 1, 2. Okay. Very good.